Kumusta mga kapodi? Ito na po si MJ Taraon nagsabing Podi's Live. Welcome po kayo sa aking channel. And today's episode pa ay magluluto po tayo ng pinakbet ng Ilocano. Mga sangkap ng pagluto ng pinakbet. Ito yung kamatis natin, kinat ng half. Then mash lang natin using our hands para lumabas yung katas ng kamatis. Ilagay lang natin lahat ng mga ingredients natin sa isang kaserola, mga gulay, yung garlic, ginger, shallots, yung leftover na karne ng pata, bagoong with 2 cups of water, ilagay lang natin sa ating kaserola. Hayaan lang natin siyang kumulo at maluto till yung ating gulay magiging pinakebbet na Ilocano term na sa Ingles ay shrunk. Ganito po mga kapodi ang pagluto namin ng mga Ilocano na using bagoong lang po. And just Taraon version of pinakbet ng Ilocano. Kung nagustuhan nyo itong video na to mga kapodi, don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe today, and hit notification bell for upcoming videos to come. Thank you for watching. See you for another vlog po. Thank you. God bless.